Okay. Kunin ang 10 piraso na fudgy bar. Tapos, tanggalan ng balat. At saka yung papel na nasa loob niya. Okay. So, pagkatapos niyan, durugin lang natin. Kung wala kayong gloves, pwede kayong gumamit ng mga kutsara o kung anong utensils dyan na pwedeng mapagdurog. So, after that, kumuha tayo ng Tupperware. Ilagay ang fudgy bar sa Tupperware sa bawat gilid nito, sa bawat sulok. Okay. Hanggang sa matapos ito. And then, pagkatapos niyan, ilagay ulit natin sa freezer for 5 to 10 minutes hanggang sa tumigas ito. Okay. Next, cream. Ang cream, depende yan sa choice nyo kung anong cream. Okay, so paghaluin natin hanggang sa dumobble size siya. Hanggang sa medyo malapot na siya, pwede na yun. Okay, kumuha tayo ng kondensada. Konti lang yung nilagay namin kasi ayaw namin masyadong matamis. Kaya choice nyo naman yun eh. Paghaluin lang to together. And then mix again hanggang sa dumobble size siya ulit. Okay, so kunin na natin yung enrich natin na fudgy bar. Okay, yan. Medyo ano na siya. Matigas-tigas na siguro, no? Okay, pwede na natin ilagay yung cream. Sige, ilagay na natin yung cream. Pagkalagay ng cream, yun. Pagkatapos malagay na ng cream, ibabalik natin siya sa fridge ulit for 24 hours. Why 24 hours? Kasi para tumigas talaga ng todo yung cream. Make sure lang na matigas siya. Kasi mas masarap yung matigas talaga yung cream. Lasang ice cream talaga siya. Okay. After 24 hours, ayan na. Kukunin na natin. Ayan. Ayan na. Ang ating Fudgee Ice Cream Cake. Ayun. Solve na yung mga merienda natin. Yung mga chikiting at saka yung mga tatanda. Ayan. Ito na yung output niya. So, hiwain lang natin. Ayan. Wow. Sarap. Kainan na. Go, go, go. For more, please subscribe my channel and click the bell.